Right, magandang gabi mga kaspero. So, ang hunting natin ngayon ay gabi naman kasi puro tayo laging araw. So, si Master Rex yung kasama ko. At saka si Kuya. Kita-kits na tayo sa bye-bye at sana makadali tayo mga kaspero. Alright, nandito na tayo mga kaspero sa bye-bye. Master Rex ready na rin. At saka meron tayong kasama, si Sir. Ayan, ang ating bantay dito sa Diniwid Beach. Ayan, saka si Kuya. So, hanggang 10 or 11 lang tayo mga kaspero. Uwi rin tayo. Makahuli lang tayo ng pangbili ng kape, okay na. Alright. Okay, nandito na tayo sa spot mga kaspero. Si Master Rex nandun na. Ayan. Sir, dito ka muna ha. Chillax-chillax ka lang dito. Ito na yung gamit ko mga kaspero. Ready na yan.